So, ayun mga kamaster, no? Ha, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. At a'ud billah minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, sa umagang ito, kung inyo naaalala, itong refrigerator na to, nandito tayo ngayon sa Mandaluyong City. Ito po yung ginawa natin nung nakaraang buwan ba, ma'am? Isang buwan na, no? Apo. Oh, isang buwan na. So, bumalik po tayo dito, no? Kasi may trouble call kung nilatag ang ating minamahal na customer dahil hindi daw hubo. Nagyayelo yung bandang ibaba. So, in-schedule ho natin to. Kasi nag-antay pa yung ating minamahal na customer ng 2 linggo yata. Hindi ako nagkakamali kasi sa dami ng ating schedule. Okay, pero ngayon, nung pagpunta natin dito, meron ho tayong nakita na problema. Hindi dahil dun sa ating ginawa, kundi dahil sa masasabi natin nakapabayaan. Okay? Lagi kong pinapaalala sa inyo yung bagay na ito. Okay? Minsan kasi nagkakaroon ng problema, hindi doon sa technician, hindi doon sa ginawa ng technician, kundi doon sa ginawa ng customer. Ipapakita ko sa inyo kung bakit hindi lumamig yung bandang ibaba. Okay? At mahalagang malaman nyo ito, mga kamaster, na okay yung taas, then yung baba hindi lumalamig. Anong reason? So, ito yung reason. Ipapakita ko muna sa inyo yung actual temperature ng system na to. Ito po yun, oh. Kung inyo mapapansin, ano, negative 23 degrees sa freezer at 1 degrees Celsius naman sa fridge. So, napakalamig ho niyan, mga kamaster. Then, pa, isa pang patunay, papakita ko sa inyo ito. Ayan o, usok-usok pa o. Ayan o. Oh. Yung karne sobrang tigas. Yung yellow, ayan o. Oh. Okay. Napakaganda ng ating ginawa. Okay, ngayon ipapakita ko sa inyo, ano bang problema niyan, kamaster? Since na malamig naman yung taas, eh yung baba hindi lumalamig. Ito, papakita ko sa inyo ha. Ayusin lang muna natin camera. Tinuusok-usok pa, oh. Oh. So, wala akong problema dun sa ginawa natin. So, may ipapakita ko sa inyo kung ano yung problema. Bakit hindi lumamig yung bandang ibaba. Ayan, usok-usok pa, oh. At papakita ko sa inyo na operational yung ating compressor. So, wala ho tayong naitala na anumang problema sa system. Maliban sa ipapakita ko sa inyo. Mga kamaster, okay? So, okay, nandito na tayo. Ipapakita ko sa inyo kung ano naging problema ng refrigerator na to, bakit hindi lumamig yung baba, then samantalang yung taas halos gausok-usok na, nakapagpatigas ng karne, ng yelo, pero bakit yung baba hindi lumalamig? Ito po yung problema. Okay, pansinin nyo ha, pansinin nyo. Ay, teka lang. Tanggalin muna natin pala to. Ay, may sawsawan pa. May sawsawan. Ayan, may sili. Kulang na lang bangus na inihaw. Ay, meron daw. O, ayan, te. Yaw, nadali. Pwede pakasalan. Ito pa. Ayan. May extra ka na naman sa YouTube. Ayan, ha. Extra naman sa YouTube. Ay, may bagong tattoo. May bat-tato. Ayan. Ito pa. Ayan, tanggalin muna natin to para makita natin ang ebidensya. Soko. Ayan. Ito na, mga kamaster. Tingnan natin kung ano naging problema ng ano na to, ba't hindi lumalamig yung bandang ibaba. Ito po yun. Tanggalin pa natin ito, te. Ito na pala yung mga ano. Yan pala yung hinahanap natin, eh. Yan. May inihaw na pala, eh. Yun, oh. Uy, bagong tato. Bagong tato. Lupit. Pwedeng pakasalan yung tato. Tato lang. Yan! Tan-tan-tan. Nako. Yan. Iyong. Iyong. Ito pa. Natatanggal ho ito. O, oh, yan. O, oh, ngayon lang din naman natatanggal pala. Iyon. Ayan. May yelo, may yelo, may yelo, may yelo, may yelo. Isa natin yun. May yelo, may yelo, may yelo. Lahat po ng sirkito dito ay may yelo. Okay, klaro. Kaya pala hindi lumalamig sa bandang ibaba. Kasi nga ho, kinain na ng yelo, no? Yung fan at yung entire component dito. Bakit? Kasi nga ho, itong ano, ebidensya. O yan, no? Yan, oh. Kanina kasi, pagdating natin, nakita ho natin ito na naka-black ho dito. Yan, ito mga ebidensya natin. Mga, yan. Yan.
So ipapaliwanag ko ho sa inyo, mga kamaster, no, pati doon sa mga customer na may ganitong uri ng problema, no, na kaya nagyayelo, kaya nawawala ang lamig sa bandang ibaba kasi natakpan ho o nablock ho ng mga ano na to, mga ano bang tawag, garapon ba to? Hindi, tupperware, yung pwedeng pakasalan, tupperware pala. So na nablock ho ng tupperware na to yung supply and return air ng ating system. Hindi ko lang ho nakuha na ng ano kanina ng picture, pero kung ating mapapansin kanina, talagang sobrang nabarahan ho, no. Yan, etong ano na to, i-plug na to, ilalayo ho muna natin kasi ito yung mga ebidensya natin. Etong ano na to, mga air passage na to, lagi kong sinasabi sa inyo na wag yung ibablock. Oh, yes, Daddy. No? Kapag kasi binlock nyo to, yan, yan. Kapag sinagad nyo yung mga nakalagay dito sa fridge, no, sa air passage, na lagi kong sinasabi, air passage, magbibuild up at magbibuild up po yan ng yellow. Klaro? Kasi nga, yung mga daanan, yung supply and return air access o passage na nandito sa baba, pag binlock nyo ho yan, syempre, yung supply at malamig na hangin na supposed to be, next English yun, na supposed to be, i-distribute dito sa loob para palamigin yung mga goods, mga nakalagay dito, hindi na ho nailalabas. Bakit? Kasi nga ho, natakpan ba naman eh? Nablock eh, di ba? Kung nabablock ho yan, ang tendency, yung hangin, na malamig na hangin, magbabacklow ho dito sa buong system. Dito, dito, yan. Kaya mas mabilis ho mag-build up ng yellow. Okay, klaro. Yan oh. Oh. Oh, usok-usok pa. Oh, di ba? Kumbaga, wala ho sa technician ng problema, kundi dun sa nagagamit. Okay? Kapag kamali ho ang agamit natin, lalong-lalo dito sa fridge, pag natakpan nyo ho yan, lagi kong sinasabi, huwag na huwag yung aharangan yung air passage, yung supply at yung return. Dahil pag hindi ho yan nakahinga dito sa loob ng fridge, asahan nyo na mas mabilis ho ang build up ng yellow. Kung inyo mapapansin, nung nakaraan pinalitan ko na ho ang thermostat sensor to, kaya pala nasisira, kasi nga patuloy nilang binablock yung air passage na ito, yung supply at saka return. Kung inyo napapansin, di ba, nung mga nakaraan binlog ko, pinalitan ko ng thermostat sensor to saka defrost sensor kasi sira ho. So, may possibility na sisirain na naman na ito yung thermostat sensor kasi nga dahil sa ating kapabayaan. Oh, yes, Daddy. Binlock ba naman yung parang ano, yung ilong natin. O, takpan mo yung isang ano, yung takpan mo yung isang daanan ng hangin ng ilong natin. Di ba parang hirap makahinga? Hindi kompleto. So, ganun din po dito sa system na to. So, kailangan po, wag ho nating haharangan ng mga malalaking ano na to, yung daanan ng, ano, ng hangin. Kasi pag naharangan nyo ho yan, eh syempre, ang tendency, syempre, yung hangin na pa dapat palabas, eh hindi nga makalabas, eh di ha babalik sa ano, babalik sa dito sa system, eh di mas mabilis ang build up ng yellow. Kaya ayan, yan o, yellow yan o, yan o. Ang mangyayari, di ba, kinain na ng yellow yung fan dito. Klaro? Kasi nga, twin cooling ho ito, twin cooling. Okay? Yung sa taas, gumagana. Yung sa baba, hindi. Bakit? Kasi nga ho, mayroon din isang fan dito. Eh kung yung fan, kinain na ng yellow dito, hindi aandar. Wala ngang hangin na magdi-distribute dito. Bakit? Kasi kinain na ho ng yellow yung fan. Kaya hindi siya umaandar. Klaro? Dahil dito sa ating ginawa na paglalagay ng mga ganito mga tupperware na nag-cause ng pagbara dito sa mga air passage, supply and return ng ating fridge. Klaro? So sana nakatulong itong munting ano, payo sa ating mga kababayan na mga maminamahal na customer. Okay? Kung anong pinapayo ko, sundin niyo po. Sinabi ko na ito nung nakaraan na kailangan ang clearance dito, kailangan mga 10 cm lang para magkaroon ng circulation. Ganon din ho dito sa freezer. Yan o. Oh. Usok pa o. Oh. Ito nyo naman kung gaano kalupit o. Oh. Tapos ito pa, nakasagad na naman to. Ayan. Lagi kong sinasabi, huwag ho natin isasagad yan. Dapat may 10 cm tayo na allowance para hindi ho nabablock yung hangin, yung mga daanan ng hangin. Ayan o, kita nyo naman o. So wala hong problema dun sa ating ginawa. Okay? Ang problema lamang ho na ito ay yung nabarahan. Oh, nabarahan ho ng mga gamit dito, yung tupperware, nabarahan yung supply and return ng hangin. Kaya ayun, boom. Nag-build up ng yellow. Gumagana yung fan, kahit gumagana ang fan pero yung yellow tumataas, kumakapal. Abutin ho yung ating fan na nagiging cause ng hindi niya pag-andar, mga kamaster. Okay, so ang gagawin ho natin, itatry ho natin na babaklasin yung para makita nyo, mga kamaster, kung gaano kakapal yung yellow. Okay?
So ayun na mga kamasa, ito yung yelo. Oh no! Okay, ito na oh. Pansin nyo yung yelo. Oh. So ito yung nagiging result. Bakit hindi na lumalamig yung bandang ibaba? Okay? Dahil nga sabi ko, kapag ka na-block itong air passage, yung supply at return ng ating fan, ang tendency mag-build up ng mas mabilis yung ating yelo. Pansin nyo ito yung sinasabi ko. Napalitan natin ng ano yan, na defrost sensor, pero bakit hindi niya nakakuhang i-defrost ito? Ayan mga kamaser, no? Oh, sobrang kapal ng yelo. So tutunawin lamang ho natin itong yelo na to. Bahaging ito ay atin sa inyo ng Amber Protect Coil Cleaner. So ayun mga kamasir, no, pagkilipas ng tatlong araw, ayun na, natanggal na ho namin yung ano, yelo. Grabing kapal ng yelo, no. So ito yung sinasabi ko, no, na ito yung silbing babala dun sa ating mga kababayan na mga customer na pag-ingatan ho natin yung ating mga refrigerator. Pag sinabi ng technician na huwag ho natin itong isasagad dito, huwag ho natin i-block yung air passage ng refrigerator, sundin na ho natin. Parang sa aircon din, di ba? Yung aircon yung supply air ng aircon, subukan nyo ho ano, takpan yun. Kahit mga isang oras lang, ang mangyayari, yung evaporator ng aircon, magbibuild up ho yun ng, yellow. So, ganun din ho dito sa mga refrigerator. Same lang ho yun, mga kamaser. Kaya, paalala, huwag ho natin i-block yung mga air passage, yung supply and return ng ating fridge dito sa baba at siyempre dun din sa taas. Okay, so since nga na mag-isa lang ho tayo, kinuhaan ko na ho ng ano to, ng parameters yung kanyang defrost sensor. Defrost sensor at ito naman ay thermostat sensor. Klaro? So ito yung defrost sensor ay may nahuko tayong 4.3 kilo-ohms. So ibig sabihin, pasok ho yung ating ano, no? Pasok ho yung ating defrost sensor na inilagay noong nakaraan. Kasi noong nakaraan, size na, 6 yung, alam ko, size na yung reading nun. So, ito, kukuhaan din natin ang parameters to. Pero bago yan, siyempre, i-aayos mo natin yung camera dahil nga, di ba, yung isang kamay natin nasa kanan, hawak-hawak yung camera. Okay, itong test rod ay ililipat na ho natin dito sa thermostat sensor. Yung ating defrost sensor ay wala hong ka-problema. Okay? So, ayan, okay. Nailagay na natin yung ating test rod sa thermostat sensor. Okay, then tingnan natin kung anong reading. So, 4.1 kilo-ohms. Ibig sabihin, nagre-react yung ating ano, no, nagre-react yung ating mga sensor. Yun nga lang talaga dahil nga sa na-block yung ano, yung air passage ng ating mga hangin. Syempre, kakapal ng yelo kahit sabihin nating mag-command si thermostat sensor ng oy, minor doon sa compressor para mag-minor, pero kung yung kanyang evaporator ay patuloy yung pagkapal, so useless. Kaya kakapal at kakapal din talaga yung ating evaporator. Klaro, so wala ho tayo naging problema dito sa ating thermostat sensor at sa ating defrost sensor. Ang gagawin natin, papandrin natin na nakabukas to para malaman natin kung gumagana yung fan. Klaro? So, dinryer na rin ho natin ito. Kasi nga kanina ay basa siya. So, papandrin na ho natin siya para malaman natin kung gumagana rin ba talaga yung fan, mga kamaster. Okay? So okay, so naisalpak na ho natin yung ano, no, yung connection ng defrost sensor at yung fan. Papandrin na natin para malaman natin kung operational yung ating fan. Mamaya kasi sira din yung fan, tama? Para talagang klarado yung ating isasagawang troubleshooting sa oras na ito. Para lahat. Yan. Malaman natin. Una natin. Okay. Okay. Dinan natin dito kung under yung compressor. So ayun mga kamaster, no, umandar ng ating compressor. Then nilagyan natin siya ng clamp ammeter. At ang ating nakuha ay 1.29 amperes. Okay, 1.2 amperes. So, ibig sabihin, wala akong problema sa ating ginawa. Hindi rin ho less yung ating refrigerant charge. Kasi kung mababa ho, kung mailik ho yung ating system at may problema sa ating ginawa, asahan nyo po na yung ating magiging amperahe dito ay mga 0.70, 0.8, mga ganyan. Pero since nandun ho tayo sa tamang amperahe ng system na to, ay ibig sabihin talagang nagkaroon lamang po ng problema sa dun sa masyadong pagbabara. Overloaded na nilagay doon sa fridge kaya nag-result ng si short cycle ng hangin. So puntahan natin ho dito sa loob, tingnan natin kung gumagana yung fan.
Una natin. Ayusin natin camera. Ayusin natin. Iyon. Ayan. Tignan natin kung gumagana yung fan. Kita nyo naman. Ibig sabihin, okay na yung ating evaporator, fan. Then yung kanyang coil ay nagsisimula na rin mag-yelo. So indication lamang po yan mga kamaster na wala akong problema sa refrigerant charge kasi kompleto ho yung ating yellow sa ating coil mga kamaster, klaro? Kasi kapag mababa o less ang refrigerant sa system, asahan nyo po na kalahati lang ho yung magiging yellow dito sa coil. Okay? Oh, yes, so Daddy. Okay na po yan. Sasarado na ho natin dito. Tingnan natin dito sa freezer. Yo, nadali. Oh. Lagang usok-usok pa. Mm. Oh, di ba? Saan ka pa? Oh, ha? So, okay na po yan. Ito na naman. Aha. Ito to. Itong part na to. Di ba may nakita kayong air passage? Kailangan ang yellow natin, hindi ho natin siya. Yan. Kailangan ho ang yellow. Ito, tigas ang yellow ho. Oh. Ang yellow ho, magmula ho dito sa wall, kailangan at least mga 5 cm yung ating iaatras papunta dito. Okay? Yan. Okay na po yan. So, sana nakatulong na may tumunting video na ating ibinahagi sa ating mga kababayan na technician at maging doon sa sa mga nagmamay-ari ng mga refrigerator na to, mga kamaster. 2000 years later. So, ayun mga kamaster, no, okay na po ito, no? Atin na nakita niyo naman kanina kung gaano kakapal yung yellow, no? So, indication lamang ho 'yon na talaga natakpan ho natin yung natakpan ho nila yung air passage. Okay? Sabi ko sa inyo, wag na wag yung tatakpan o haharangan ng mga laman ng fridge yung mga air passage na yan kasi napakahalaga po niyan, mga kamaster, klaro? Kapag yan po ay binlock nyo, asahan nyo po na mas mabilis na mag-build up yung ating yellow dito sa freezer sa fridge na nagiging result ng paghinto ng ating fan kasi nga kinakain ng yellow yung ating fan. Nagiging result din na syempre pag nawala na yung hindi na gumagana yung fan, ang mga tendency syempre mas lalong kakapal yung yellow. Klaro? Nabarahan na dito, then nung nagkumapal yung yellow, tinamaan yung fan, huminto yung fan, mas lalo na. Okay, nagkandaloko-loko na. So kung maglalagay man ho kayo ng mga styro, laman dito, kailangan at least mga 10 cm man lang para makapag-circulate yung hangin dito sa ating fridge. Kasi yung refrigerator na ito ay twin cooling. Isa sa taas ng fan at isa sa baba. Okay, ibig sabihin malamig na hangin na nasa fridge ay nanggagaling din ho dito sa baba dahil nga ho mayroon ditong coil, klaro? So wag po nating i-block ito, kailangan may clearance tayo na at least mga 10 cm para makapag-circulate na maayos yung ating hangin, klaro mga kamaster? Okay, so okay na po, nakita nyo naman kung kanina na tinest natin yung sensor, buo naman lahat ng sensor, okay? Nagkaroon lamang po ng problema dun sa mga inilagay na laman, okay? Maraming salamat po sa lahat at magandang hapon po.